Agyuningig pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo, Amen. ing grasya, kapayapan at luguding Ginoo, mantabi kay kayungan. At keka antimuri. Kapatad at yutana king kapat ng Domingo ning karaniw na panahon, sa pagbibigay ng ating Panginoon Heso Kristo sa kanyang katuruan sa mga kung sinong mapapalad o the Beatitudes, kung pagsunod natin sa kanila, makikilala nila kung sino tayo bilang tagasunod ni Kristo. Kapatad, nakalapinandit, etami biyebye, agpangking turo ng Yesus, kareting kanwanan. Mi kasalata mo, may gigmatas tamo, ginawatang sariling paralan. Yang anyawaran taming kayong pakalulo, batang maging karapat dapat magmasusi, kareting banal na misteryo. Aminan ko, King Diyos ang mapamakalulo, at kay kayo kapatid, ing kasala kong bina, King pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat, King marok, at King pamagtamad kong gawa, King mayap, asukat po sanang depat. Kasalanan kong mabayat, ulinitay panigapuko kang nuwa na Mariang Kapilanman Birhen, karing sa blangangya lampong banal, at kaya kayo kapatid, ipanalangin niyo ko King Diyos sa ginuta mo. Ing Diyos sa mayupayang totoo, pakaluluwa ng katamo, King pangapataw daring kasalanan, idalang tasanang kaking biye alangangga. Amen.
Manalangin tamo. Oig pangatsubanwa, manibat king panong dari Abraham ampon Moises, ang gana kaniting pamitipo ning kekang Santa Iglesia king pamanalangin. Inubog may medong balayan king wangis ning kekang anak. Panwanan may ting balayan king kalam ning kekang kayarian. Asiwan da kasana king balang kapag nasan mi at apakiting lugod mi para kay metong at metong. Antimonong makanano mo keng liguran. Ipagkalamuyti king kapamilatan ng Kristong Ginoomi. Amen. Pamamasang iba't king libro ning propeta Zefania. Magbalik kayo king Ginoo, ikayong mamulog, keto king bansa, amamin to king kayang utos. Daptan nyo ing matulid, at magpakumbaba kayo, arapaning Ginoo. Mapalyaring aligtasan nyo ing parusa, king aldo anong kapilan, ipakit na ning Ginoo ing muana. Lakwan ko lakarin ding tao may pasakitan, at mapagkumbaba, alumapit ka na ako, ban manyawad sao. Ding mitaga ng memalen ng Israel, enala dapat na numang marawak, keno paman. Ni enala magsalitang kalaraman, o maglinlang. Mi paalala, at mi panatag, akabilyan. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Mapalad laring kalulu, King Espiritu mapalad lang. Karelayaing kayarian, ning banwa karelayan. Inginu tapatya kapilanman, potang mamatulya, papanigya karing malulupig, at babiyayang pamangan karing danupan. Inginu, ya ing mititimawa karing biyag. Pasalano mataring bulag, babangon no ring nebigo, kaluguran no ring makatuliran, Inginu, ingata no ring dayuan.
Sa saupano ring mebalu at menga ulila, dapat ding balak daring marawak, lilipula na. Inginu magariya king kapilan paman, ing Diyos mo, o Sion, magariya nga langanga, puriyan ya inginu. Mapalad laring kalulu, King Espiritu mapalad la. Karelaya ing kayaryan, ning banwa karelaya. Pamamasang ibad, king mumuna ng sulat, ning Apostol Pablo, karing tao, Korinto. Ngani kapatad ko, gala kamiyo ing kaya kayong kabilyan, inyang inaos na kayo ning Diyos. King paglalawe na ning tao, mapilan lamo kaya kayo ring biyasa, mayupaya, o matas sa kabilyan king sosyedad. Lipat na niti, pinili na ng Diyos yung bibilang dang kamamanganding tao, ban pakirinayan na laring biyasa, at yung bibilang dang kinanding tao, ban ipakarine na laring mayupaya. Pinili na la ng Diyos ding alang kabaldugan king yato, ding pikakasaman da, at ding alang ulaga, ban siran na itang isipan dang maulaga ring tao. Inya lang nino man na makapagmaragul arapan ng Diyos. Dapat inagom na kayo ng Diyos kang Kristo Jesus at binene kay katamoy Kristo ban maging kabyasnan tayo. Kingudi na may tanggap tamo king Diyos, maging banal na katamang balen at linigtas na katamo. Uli na niti, antimoing sasabyan ng kasulatan, inino mang bisang magmaragul, sukat ng ipagmaragul, ing depat na ning Ginoo. Ingamano ning Ginoo, Salamat, King Diyos. Tumula kayo at magsaya. Uling may kamaragul kayong ablas karin banwa. Ingino mantabe ake kayo, At keka antimurin. pamamasa king maya pabalita agpang kang San Mateo. Ligaya keka o Ginoo. Panagit ng Jesus karing dakalatawo, minukyet yaking bundok.
Inyang me kalukluk ne, ninapit na kaya rin kayang alagad. Kay ba't migmulayang migsalita at nga ng tinuro karela. Mapalad la ring ala ng aluwang panaligan nun mo yung Diyos. Uling miyabel at yung pagariana ng Diyos. Mapalad la ring malungkot, uling pamatulana la ng Diyos. Mapalad la ring mapagpakumbaba, uling kamtanding pengako ng Diyos. Mapalad la ring alang aliwang pagnasan nun mo yung tupad yung kaburian ng Diyos. Uling paggalob ng lubos ng Diyos yung karilang kapagnasan. Mapalad la ring mapaglunos, uling lunusan na ng Diyos. Mapalad la ring ating malinis sa kapilubluban, uling akit de ng Diyos. Mapalad na rin gagawang paralan para king pamakikasundo da ring tao, uling ituring na lang ng Diyos ang tinganak na. Mapalad na rin daralan pangalupig, paulin ng pamanupad daw king kaburian ng Diyos, uling miyabel aking kayang kayarian. Mapalad kayo nang lilibakan da kayo ring tao, at lulupigan da kayo at magsalita lang miyalwang kapanyiran laban ke kayo, king uli ko. Tumula kayo ang pang magsaya, uling mikamargul kayong ablas ka rin banwa. Makanyandala namang linupig, ding propetang minuna ke kayo. Kalugarang kong kapata, ding mayap ng balita ng Ginoo. Kapurian keka o Kristo. Kaniting masanting nga panon natin tamo, palakpakan tane pa yung apong Ginoo. Maya payabak po, karing sablang. Yung sa mga pilgrims natin, naggaling sa iba't ibang lugar, isang magandang umaga sa inyong lahat. Palakpakan tane pa rin kay katang pilgrims. Galing sa iba't ibang lugar. Kaya ako'y magtatagalog, magpipilipino sa pamilyang ito. Nabanggit ko sa ating introduction, ang ating ebanghelyo ay tungkol sa the Beatitudes. Yung tinatawag na Sermon on the Mount, yung 8 mapapalad na tinatawag ng Panginoon. Ito ang ating identification, dapat ang ating pagkakilala bilang Kristiyano. At sinabi ko ito ng pagkakilala. Siguro, sa atin mga 80% or 60%, meron tayong dala-dala ngayon. Maliban sa inyong mga cellphone. Ngayon, yung pinakauna, hindi sila makakaalis kung wala silang cellphone. Noon, kapag umaalis ka, magsisimba o kaya pupunta ka sa ibang lugar, may dala-dala kang wallet, pitaka. Sigurado, halos lahat tayo o mga 60-80%, meron tayong mga pitaka. At siyempre sa wallet na yan, merong importanteng ID. Dapat nandun yung ID para kung mawala man, pati nga ang mga dokumento nandoon, ay makikilala ka kung sino. Sa ating identification, diyan makikilala kung sino ka. Siyempre nandun yung pangalan, yung picture mo, yung birthday, yung address, o yung number na nandoon, o importanteng pagkakilanlan pa kung nandoon sa ID yon. Pero kung minsan, yung ID yan ay tinitingnan, chinecheck kung minsan may pagkakamali, yung pangalan, yung spelling, o kaya yung gender. Alam po ninyo, dahil ako'y nanggagamot ngayon sa panong ito, minsan, nagwi-withdraw ako ng pera kasi may gastos din yung therapy na ginagawa ko. No? Minsan sa isang bangko, tinignan yung aking ID kasi malaki ng pagkakaiba. Mataba ako sa aking ID, I lost mga 42 or 50 pounds na since January last year. In 1 year time, I lost mga 40 pounds. Kaya yung itsura ko ngayon, sa ID, mataba ako. Hindi ako makilala. Kinu-question yung aking ID dahil mataba daw ako doon. Sabi ko nga kaya nagwi-withdraw ang pera dahil kailangan ko sa pagpapagamot. Yun nga po, sabi ko, pumayat po ako. Sinabi pa naman, dapat ina-update din yung ID. Pati kaming mga pari, yung pa namang ID namin, yung mga pari, invalid sa mga bangko o sa mga establishment. Ba't di natin ayusin to? Sabi ko, yung mga ID namin, invalid. Yung number, at saka, hindi ko alam kung bakit naging invalid, pero ito ay inisyu ng ating arsobispo. Anyway, my point is, today, in our Beatitudes, ito ang identification natin, ang ating pagkakilala. Hindi lang sa mukha,
Hindi lamang sa ating mga aktibidades, kundi pa naman makikita yan sa gawa. Kaya tingnan ninyo, anong sinasaad ng ating ebanghelyo, yung mga beatitudes, yung mga sinong mapapalad. Tingnan ninyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Mapapalad kayong mahihirap. Romanticize yung kay St. Matthew ng ating binasa ngayon, di tulad ng kay St. San Lucas. Ano? Mapapalad kayong mahihirap sapagkat yung wala nang inaasahan kundi ang Diyos, makakasama kayo sa kanyang kaharian. Mapapalad kayong nahahapis. Mapapalad kayong nagugutom. Mapapalad kayong mapagpangbaba. Mapapalad kayong tumatangis. Ay, paano naging mapalad yung mga tumatangis? Yung mga nagugutom? Yung mga dukha? Tingnan ninyo, ito ay parang kabaligtaran kung sino ang maswerte, kung sino ang mapapalad sa mundong ito. Mapapalad sana yung mga mayayaman. Mapapalad yung mga busog. Mapapalad yung very secured yung kanilang buhay. Ito ang sinasabi ng ating panahon ito. Pero sabihin ko sa inyo, kahit more than 2,000 years ago, binagay ng ating Panginoon Jesucristo, itong kanyang katuruan sa Beatitudes, ito pa rin ay relevant than ever in our time. Kasi, kung tinan ninyo, 3 hamon ang binibigay ng Beatitudes nito sa ating kasalukuyang pamumuhay na ang panahon ito, it's an age that often revolves around me, around myself, and I. Pero ang tinuturo ng ating Panginoong Jesucristo ay dapat iba. Hindi ang sarili, kundi ang Diyos ang una, tapos ng ating kapwa. We live in a world that tells us, think of yourself first. Yung sarili mo pa mo yung isipan mo. Protect your comfort. Protektahan mo ang iyong ari-arian. Seek pleasure and success at all costs. Hanapin mo yung magbibigay ng tagumpay at konsuelo sa iyo ang dapat mangyari. Dagdag pa natin yung ating nasa kapaligiran ay yung nasa social media. Puro competition, materialism, and constantly whispering your value depends on how much you have. Parang yung halaga natin ay nagdedepende kung ano o magkano na mayroon ka. O kaya kung how you look. Ngayon, ito ay importante rin, ano? Sa mga kabataan, kuminsan, lagi silang nagda-diet. Imagine, 13 years old, mag-diet niya, Ken. Kaya na kanyang mag-diet nga ako, ne? Yung iking seminarista, pangan kaming pangan. Misipan, tabakaw na, ano, importante, healthy ka, ne? And how many people would admire you? But Jesus stands before us today and says something different. Number 1, our self-centered culture tells us, save yourself. Kasi makasarili tayo ngayon. Ang sinasabi ng ating kultura, save yourself. But Jesus tells us, give yourself. Ibigay mo ang iyong sarili, ang pag-aali ng ating sarili. The Beatitudes are not comfortable words. They challenge our selfishness. Ang pagiging makasarili, ang pagiging hamon dito. Tingnan ninyo, mapapalad kayong mahihirap. Paano magiging mapalad ang mahihirap? Yung wala nang inaasahan kundi ang Panginoon. Talaga naman po, ako'y sasabihin ko sa inyo ito. Kahit na maraming yung pera, multimillionaire ka, darating ang panahon, ang Diyos na lamang ang ating sasambahin. Kasi may nakilala ko, multimillionaire siya, talagang nagreklamo siya sa mga doktor. Kasi utala kong utek sa salese nga na, ba't hindi ako bumubuti, lalo kung gumagrabe? Ano na lang yung binibigay kong pera sa inyo? Anak pa naman, Ay, parang yung pera niya, yung dala-dala niya para sa iyong maggamot. Ako'y nananalig sa Panginoon. Although I'm hoping against all hopes, but I surrender myself to God. But that is good, ano po? Hanggat hindi natin mai-surrender ang ating sarili sa Panginoon, ay hindi tayo magkakaroon ng kapayapaan at katiwasayan. My dear brothers and sisters, itong mga Beatitudes o yung mapapalad na sinasabi ng ating Panginoon, ito ang ating identity. Mapapalad ang mga mapagpakumbaba. Mapapalad ang mga tumutupad sa kalooban ng Diyos. Mapapalad ang mga mahabagin. Itong gusto ko, mapapalad ang mga gumagawa ng paraan para sa ikapagkakasundo sapagkat ituturing kayong mga anak ng Diyos. Mapapalad kayong inuusig
nang dahil sa akin. Ang mga sinabi ng ating Panginoon Kristo, ito, siya mismo ay naranasan niya, kaya nasabi niya. Ang mga Beatitudes na ito, nabanggit ng ating Panginoong Kristo, dahil ito ay kanyang naging karanasan. Number 1 is giving yourself than saving yourself. Tingnan natin, ng massive corruption sa ating gobyerno, makasariling panunungkulan because of their personal dreams, personal comfort at personal achievements. Nagsisimula pa lang sila sa kalang term, 2028 na ang iniisip sa presidential election. O anong mangyayari sa atin kung ambisyon lamang ang ating iniisip? But hindi natin pakibalak yung ambisyon ng mga iba. That is what we teach our young generation today. Ano po? Itong by saving our own self. Secondly, our world says, climb higher. Sinasabi ng ating mundo ngayon, ay kung mangarap kang mataas, okay lang yan, ano po? Pero kung yan nila, nakapokus dyan. But Jesus says, go lower in humility. Magpakumbaba, kababaan. Jesus promises that His way leads to true happiness, itong pagpapakumbaba. Not only shallow happiness that fades, but deep joy that remains. Even in our suffering, tingnan nyo, sa mga conflicts ngayon, ang pag-aaway sa mga mag-asawa. Tingnan ninyo, my dear brothers and sisters, thinking higher about ourselves. Ang daming conflicts, misunderstandings, and disagreements. Pero kuminsan, yan ay dahilan ng ating pride. Ano? Ang dahilan, ang ating pagiging mataas. Amimiss ko po ing mag-counsel kareng makiasawa ngayon po. Kasi latang kasal ngayon potang ating kasal, meto po karitang magsalita kareng pre-kinado. Alam po ninyo, napansin ko sa mga mag-asawa, yun nga, hindi pa sila ikinakasal, meron na siyang matinding problema. Pinapasukan nila ang isang buhay. Paano nyo mapapasok sa buhay na matiwasay at payapa kung hindi kayo magkasundo? Pride ang nangunguna sa kanila. Kaya ang kabaliktaran ng pride, siyempre, yung pagpapangbaba. Dapat tayong magpangbaba. Lalo na kareng lalaki. Paminsan-minsan, kailangan akumulan mo yung kekang pride, akamulan mo yung kekang ketasan. Kaya tayo, bisang paisambot. Ayaw nating magpatalo. Pero paminsan-minsan, kailangan nating malunok ang ating pride, my dear brothers and sisters. Sa mga magkapatid, magkamag-anak o magkaibigan, demandahan sa pamagitan ng bahay o ng lupa. Ganyan, ano? Kahit ay chismis lamang, kuminsan yan, binabarangay, may papanyira, may papanyambong, minalaglagan. Ang dahilan, pagiging mataas. Kaya, ang pagpapangbaba, ang sinasabi ng Panginoong Jesucristo bilang pagkilala sa atin. At pangatlo, our world says, take more. Kunin mo ang lahat. But our Jesus says, share more. Jesus Himself lived this way. Though He was the Son of God, sabi ni St. Paul, Philippians 2, Philippians 2, 5-7, He did not seek comfort or fame. He emptied Himself, served the poor, forgave His enemies, and gave His life on the cross. Ayun ang ating Panginoong Jesucristo. Kung sa atin, gusto natin sa atin ang lahat, kekangan, sige, ingangasok maman mo, kekangan. Pero sa ating Panginoong Jesucristo, paglalaan, pagbibigay ng lahat para sa ating minamahal. The greatest love a person can have is to lay down his life for his friend. John chapter 15, verse 13. His life was the greatest beatitudes ever lived. Ang kanyang buhay, ang mismong mapalad na turo niya para sa ating lahat. Ngayon ang ating tanong sa ating sarili, ika kapilan may dinauning biyemo, kapilan kami pagal para kareng aliwa, kapilan katauling may effort para kareng aliwa. Ano nang ginawa mo para sa mga tao? Ano nang ginawa mong pagpapasalamat para sa ating Panginoon? Ito'y nababatay sa buhay ayon sa turo nating mga mapapalad o beatitudes. When we live only for ourselves, we become empty.
Kapag tayo nabubuhay lamang para sa sarili, walang saysay ang ating buhay. It is when we live for God and others, we become fulfilled. Ito ang ating mga Beatitudes. The Beatitudes are not only ideals for saints, ay sa mga santo lamang yan. Sinong makapagpakumbaba? Sinong gustong maging mahirap? Sinong gustong nasasaktan? Gusto lang natin magiganti. They are daily program for every Christian. Sabi ko nga, kung taliwas yung ating nasa ID, dapat baguhin. Dapat mag-issue ng bago. O kaya, isabuhay. In our families, in our parishes, communities, and workplaces, in a world that shouts, me first, ako muna, may we dare to live God first, others first. Ikay pa may mitas 10 milibutan. My dear brothers and sisters, hilingin natin sa ating Panginoong Jesucristo at sa Banal na Espiritu ngayong oras na ito sa ating misa. Let us ask the Lord today for the grace to resist selfishness, to embrace the Beatitudes, and to become witnesses of true happiness in Christ. Dahil sa Diyos lamang ang tunay na ligaya sa pagsasabuhay natin kung sino ang mga mapapalad, yung mga mapagpakumbaba, nagpaparaya, yung gumagawa ng paraan para sa pagkikapagkasundo, yung mga dukha, at siyempre, yung manahapis. Sa kanilang karya ng Diyos, magdiwang kayo't mag-alak, sabi niya, dahil ito ang magiging gantimpala natin, di lamang ngayon, kundi magpakailanman. Amen. Talakad tamo po ngayon at ipasyag tayong kagatang kasalpantiana. Sa salpantaya ko, King Diyos, Panglubos, may paya. Di na lang King banwang Banwatiato. kanyato, at kang Yesu Kristo ng anak ng bugtong nga ginuta mo, pengagליking upaya ning Banal na Espiritu, mi bait kang nuwa na Mariang Birhen, di nasa lalab ng upayang Poncio Pilato, mi pako king Cruz mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katlungal dosi inubliang mebye, pepaitas siya banwa makaluklok wananing Diyos panglubos mayupaya, ibat ka rin magbalik ya naman keti, ban mo kong ka ring mabye ang ponme nga mate, sasalpantaya ko king Banal na Espiritu, king banalak pulungan katolika, king pamisamakding banal, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublirang mering mete, at king be alanangga. Amen. Kapatid, manalangin tamong king ginutang Yesu Kristo para karing kikatang sarili at para karing sablang tao. Banalatang takot malawi mangmang king mataning yato ngatang manalangin. Ginoo, gawan mo kaming mapambaba puso. Ginoo, gawan mo kaming mapakumbaba puso. Ban kalupa ng Jesus a ginuta mo, mikapusutang maluka, ban ipakit neke katamo ing daklat ning pamirakayan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo keng mapambaba puso. Ban kalupa ng Jesus sa ginuta mo, mikamamo at mapakumbabatang puso, ban ipakit neka ring sabla, ing daklat ning payapang katahimikan at dangalan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo keng mapambaba puso. Ban kalupa ng Jesus sa ginuta mo, magyabe tamo karing mumugit king kapayapan, bantay rano ring tao king daklat ning pamilibayan amano, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo keng mapambaba puso. Ban kalupa ning kekatang Ginoo, mabiyasa tamong manangis kambering magpaldas, ban ibalik no ring tao king daklat ning kapanenayan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo keng mapambaba puso. Ban kalupa ning kekatang Ginoo, kumao taking katoliran, bantay rano ning sabla, king daklat ning pamikaluguran, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo keng mapambaba puso. Ban kalupa ning kekatang Ginoo, mabiyasa tang lugod, king kabilugan tang sikanan, ban antabayanan no ring sabla, king daklat ning masuyong lugod, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo keng mapambaba puso. Nginipuad wan taming sariritang kapagnasan. O Ginoong Yesus, pepakit may kay kaming dala ning tune ay lang kupa sa tula. Antabayan mo kami kay kabaning dalan, at papanatilan mo kami king lugod mo, nginit manggaman king alangangga. Amen. Ano nga daw ang
Manalangin kayo kapatad, banding kekatang daon matanggapla, arapaning Diyos sa mayipayang tutu. Tanggapan saning ginuiting daon karinggamat mo, king kapurian po ni kaligayan ng lagyuna, king kasaplala tamot ning mabilog ng banal a kapulungan. Manalangin tamo, Ginoo, ikatula mo sana ding regalong daralami king kekang altar. Gawan mong sakramento ning kekaming kaligtasan. Itiadan mi kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Ing ginoman tabi ake kayo, At kay ka antimurin, itas sila ding puso yung. makatas na laking Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matuloy. Tunepin, karapat dapat ang pong matulid, sukat at makakabos. Ing pasalamatan da kang parati at numan karinoig pa, Diyos king alangang galubos mayipaya. At suke kain ke kaming pangayitu, pangimutan pon pangataw. King pamibebe mi aldoldo, daranasan min ke kang lugod. King lugod mong tenam king meto yatu, binyene ning ke kang anak king banalay espiritu. Bilang mo munang bunga babe garantiya, king akayabe mo kami king siping ng kapilan man. Ulinita, kambering sa blangkoro ring angeling banwa, daralit min ke kang ligay ti kami ngaming magkanta. Sana
Ken dako banalig pa, uling paratid na kang kayabe, king pamaglakbe mi king biye. Lalo na po tang titipunan na kami kaniting altar ning lugod. Karine bubuklat para kay kaming banal na kasulatan. At pipiraswa naman ning tinapen, timang depata na karing kay ngalagad. Ulinita malan kami kay kaigpa. Itubod may balang ng Espiritu, babo darating dawon, at papalirian mo nga kayabe miya, ing mismong katawan at daya ning ginaming Yesu Kristo. At tatandaan mi po kanitang benging mi panganyayaya, kinwaning tinape, pepasalamatan akat pinuri, pirasunet binyene kaniking disipulo nga na, kuwanan iti ikayo nga at kanan niye, uling iting kanakong katawan, amidawon para kay kayo. At makanyan mo naman kay bating apunan kinuhaning kalis, pasibayang pepasalamat keka, binyene karingking disipulos nga na, kuwanan niya iti kaingan minum ko kaniti, uling iting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayu at ingalanganggang tipan, hami bobo para kekait karinganggang tao, bangketa mi patawaran la ring kasalanan, daptan iti bilang kapigaganakan kanako. Pasyag tayo po yung misteryo ng kasal pantayanan. Igpa, gaganakan mi, ing makaligtas ang pamailas at kamatayan ni kay kang anak, ing maligayang pangsiling mabi at pamitas ng banwa, lain makasadya king salubong king kadwa ng panyatang, niya darami kay kabilang kapasalamatan, iting mabye ang pondalise sakripisyo. Gawa na kaya sang metong elanganggang daon keko, at papalirya na king mirakayanan king pimamanan din kay kang santo. Muna kang bening no na Virhen Maringin duning Diyos, kabe ng San Jose ng esposo na, ding sablang santo, paulining pamamila tanda, manalig keng mirenan kasopa na lang patanat king arapan mo. Huwag paisa na nga ning pangabalik milog keko, pasulungan ng kasalpantiyanan at kaligtasan king mabilgayato. Pasinganan may kasalpantiyanan dugudin kay kang iglesia, akasaluko yung maglakbe kay tiking yato, kambe ng Leo 14 kay kaming papa, Ipularentina yung pekmar sa bispo, ading sablang pari. Igpa, pakrindan mo sa yung panlaniting pamilyang pilumarap kay kamgang sinimba, karing kay kapagnasan, ding kay kapasalamatan, ding padalangin mi masakit, ang pong miyango na biye. Malugmo sanang tanggapan king kay kang kayarian. Anong nuke mana yung magamit lubos, king ligay mong alananga, king kapamilatan ng Kristo ang ginamaking uli na, pagkalubuking yato, ing sablang bage, mayap. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, igpang mayupayang tutu, kagumning Espiritong banal, pupurian da ka, at parangalan, manggaman, king alananggan. Diyos, igpa tayang malugod at mapamatawad. Malantangin iking igpatang at jubanwang.
ikabos mo kami Ginoo king sablang marok, malugmong ipagkalabing kapayapan king panahon mi. Ban king saop ning kay kang pakalulo, para kay mikabos king kasalanan, miligtas king kaligaligan. Kabumpanay mi panyatang Yesu Kristong kay kaming talapangabos. Uling kay kayarya. Ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babye ko kay kayo. E mo sa babalikdan din kay kang kasalanan, nunilawan ming kasalpantiyanan ning kay kang iglesia, pamayapan mo at bilugan agpangking kaburyan mo, igang mabibiyat magari, manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo mantabi sang parati kay kayangan. At keka antimurin. Pakit tapong ining misasan metong tangan king kapayapan. Kaluguran kong kabatado ining ginutang Heso Kristo, yung meging kalulo, ban itaming mibandi king kayang grasya, lugod at pakalulo. Nya mapalad tamin tamo sa blayang lalapit, tatanggap ang ponsasal pantaya kaya. Ginoo, Ginoo, e kumatampang tanggap keka, dapat yagtas miyang amano mo, kumayap na ako.
Talakad tapo para king panalangin kay bating pamakinabang. Manalangin tamo. O Ginoo, pasiknangan mo kami kapamilatan iting saup ning kikeng kaligtasan. Kapamilatan iting Eukaristiya. Paggalom mo king tunay kasalpantianan ning alang patan at apanyulong king mabilugayato. Itiyadan me kapamilatan ng Kristong Ginoo me. Amen. Panalangin king Birhen Maria ning Lourdes. O kapilanman Birhen na kalinis-linisan, induning pakalulo, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan. Talapamatula ka ring maliligalig, baluming ka na kung kailangan, yung ka na kung kaligaligan ang pon kasakitan, lawan mo kong mibdong pakalulo. Inyang pepakit ka king groto ka rin Lourdes, ketulaming gewang suging sangtuaryo, ibat ka rin payabot mula din kay kang kasopan, at dakal nung masakit at kinayap ka rin kanilang panamdaman, kaladu at katawan. Niya lalapit kong mipnong kapanaligan, banadwaning pamamanitan mong indog. O indong kalugulugod, panikwanan mo sa aming pagkalugod ko kayadwanan. Anting kapasalamatan ka ring saop mo, panikwanan kong makitulad king kekang kabanalan. Ban misanaldo, makapakirake ko king kekang ligaya. Amen. Amen. Ipamitsyo ka banwa, misang melagyo mo, datang kay kaming kaharian mo, may pamintualong get suri pantibanwa. Ingka kanan mi king aldoldoy, biya mo kaya kami king aldongeni. Ang patawad mo kaya kami ring sala ni keka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga yan kaya paisaw king tukso, nunay kabas mo kami king marok. Bapo Maria, mepno ka king grasya ginim Diyos chikeko, doon ka karing sablang babaeng doon niya panumambong tiyan ni Jesus. Santa Maria, ang indun ng Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan ni. Amen. Ligay king pampon, kinakampon, king Espiritu Santo. Timoy sa jarang ligaya, ba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king alanangga. O Amen. Birhen ning Lourdes, Ipanalangin mo kami. lukluk kayo po sagli para karing mapin na ng announcements. Magsipo muna kayo. Nung nga pansinan nyo, makagayak na nga in sabla, makasadya, para king kikatang na binaryo, para king piyesta ng Apo Lourdes, ne? Balang matawula po rin kabetikan, anak kasantinging gayak, ne? Pati ka rin kikatang baryo. Salamat naman, karing magsadya, ang pong magmalasakit. Bukas, February 2, magsisimula na yung nobinaryo natin kay Apo Lourdes. 5 o'clock p.m. yung Rosario, 5:30 novena, alas 6 yung misa. Araw-araw yan. Pati po yung misang umaga ng weekdays, wala na po muna yon, yung alas 6 na lang. Nepo, karinta mo makiabe, manimbat bukas. February 2, Piyasaning Candelaria. Magdala ko pong sari-sariling kandilang maputi. Maputi ka rin prepared ng kandila para mabless la po bukas. Aldoldo, miyalo-ala pong pari rin magmiso. Lo nyo na king Facebook page tamo yung kaya katamong schedule ang po kareng tarpuli na makakabit. At February 11 is World Day of the Sick, although da po rin masakit. Yapin ng banwang iti, mi talaga tang metong aldo, malibat keng Feb 11, para karing masakit tam geting baryo. Lilikom tamo pong pabitbit karela, Yaking na binaryo man ba't po bukas, pwede ko pong mag-offer. Kaya pong Facebook page sa mo, makabit na para tang schedule na rin pwede ng offer. Like bukas, Bear Brand Adult Plus Kano, Skyflakes, Adult Diaper, Alcohol, Soap, Coffee, Creamer, Sugar, ang pong rice. Banda kam February 14, Valentine's Day, at tila pong misang abak din ng masakit, ang poretang makatuwa, dala talaki ni Bantang Kapandita, ditang inoferta mo, Sana po makapamiyek kayo, makapag-offer kayo. At deng misa tamo po, halos gat pa na po nala po kanyan. King Sabado, first Saturday, February 7, first Saturday, alayo po itang 6:30 a.m., pero itang 9 a.m. at Chuyang. 9 a.m. ang pong 6 p.m. po. King Sabado, first Saturday. Kasi marami na pong nagsisimba, pilgrims from different places, pag first Saturday. Itang 6:30, alayo po itang 9 a.m. na mo. Po. Then, February 17, Vicary Day,
100 participants ng katamong shrine kaya bela St. John Mary Vianney Day ne po mikitig po king PSU Pampanga State University whole day po ita ng Rectoral Council pati rin katang youth ne at February 21 in Concordia Pilgrimage yan ang skulungan ko rin 12 noon time up to 4 p.m. ya po itin katang Arsobispo yan namang magmisa kaya pong kapiestan siyam na po rin misang mitalaga, pangbira tayo po, 9 masses the whole day on February 11, starting 4 o'clock, yung Manyanita, 4:30, then sunod-sunod daw po kanita. Tinunan pong ano yung tingap na siketang matong pisamban, kaya rin na ning misang pong pamamiyakaratang sas, pamambles karang sas. Ne po, sana iting piyesta, mo kabun masaya, doon makabaldugan niya pa. Mayari niya naman po itang Eucharistic Chapel, ne po, kene. Actually, Eucharistic Room yan. Ini pong Blessed Sacrament tamo, kaya rin na po ng communion, mililipat niya ka rin, ding Santissimo. Kasi talagang ngayon na po control. Sinikat taken TikTok. Kaya rin yung misa magpalatratula, nang kayo magkulang takagalangan, king katang Santissimo. Yapin ng Santissimo, ken France, ala namang Blessed Sacrament, ne? Yan durut-durut lang, maiwasan, ilaw ko na. Importante, masinop po yung solemnidad, ang pong kagalangan, kaniting Santissimo, then EMHC, after the communion, dalata ne ka rin, itang Santissimo, ne po. Kibat din adwa kay maranon, lawat lo, bayig pa, mimuntano ka rin, para kitang kordero, miras no, ken, ne po. Ini pong tabernacle, kaya ang piyesta ka rin niya magbalik. Manibat po bukas, milipat niya po. Kita niya pong Eucharistic room, niya po, kay Babo. Confessional yan ang po itang. Nang papakumpisal kay Bano ko pakumpisal. Nang kayo magsakti pa manik Kenny, karin nila naman din makumpisal niya po. It's my gift to Our Lady, kaniting piyesta na. Yang ating kai, salamat. Pigalaman ako ni nga pong ginong dakalagrasya, darake ko lang naman dating grasya. Ita pang Eucharistic Romaita, regalo kay nga pong Birhen. At ding dakalasasaw pala, dakal pong salamat, ne? Ining sound system tamo yan na pong bayo. Ikitiya pong diferensya na kitang dati, ne? At least, pa-fine-tuning de pa. Yapin mating ko pang comment, po tating lugalay, di darandaman, yung sound system natin bago na. Salamat sa mga nag-donate. Yung nakaraan, may kulang pa ito. King Milabas, Brother Roger Arceo and family, 5,000 pesos. Jesus Rivera and family, 1,500. Jose Guanlao and family, 2,005. Tais the Travel, 500. May kulang pa yung, may balance pa itong sound system nito. Yung gustong mag-donate, welcome na welcome po kayo. At sa mga gastusin natin sa kapiestahan, yung mga nagdo-donate, ngayon pa lang nagpapasalamat na ako, pero welcome pa rin kung gusto niyong mag-donate. Maraming salamat po. Talakad-tana po ngayon para king tauling bendisyon. Inginoman tabi yake kayo, At keka antimuri. idukuyo rin buntok yung king masusing bendisyon. Ing Diyos igpa, alina lang kaya katao parati nakatasan ng bebendisyonan. Amen. Ing Diyos na kaya Yesu Kristo ang kaya katang talapangabos, parati nakatasan ng liligtas, ding balang daanan ng biyata mo. Amen. Ating banalay Espiritu, king kayong sala, pasig na nga ning kaya katang misyon kay tiyato. Amen. Bendisyonan ako ang aning mayipahing Diyos, ning igpa, ning anak at ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midane, umeta na king kapayapan parating tutuki king ginutang Jesus. Salamat, King Diyos. Good morning to everybody. Good morning po.